So gusto ko lang pakita sa inyo ang aking trabaho ngayong day off. Tapos meron po akong kasamang makulit. Say hello. Hello. Hello po, good morning, good morning. Araw ng Friday ngayon, day off natin. So wala tayong gagawin kundi magpahinga. Matagal na hinahanap ko ng TV. Ayan, patay muna natin. Ayan. Pahinga tayo. Walong araw tayong nagtrabaho ng pagod na pagod. Ang daan natin trabaho. So, bahay lang, pahinga. Pakiramdam ko masakit pa yung likod ko. Buhay dairy farmer, natandaan na pati bigote, oh. Yan. Coffee. Nag-coffee lang tayo. Madami po akong mga video, hindi ko pa lang na-upload. Hindi ko pa lang na-edit. Since po, mula na umuwi kami ng Pilipinas, may mga video pa ako na hindi nagagawa o hindi na-edit. Talagang, mga nagdaan talagang pagod talaga. So, kaya hindi tayo nakakapag-edit ng ating mga video. So, ngayon manonood lang tayo ng YouTube. So, pakita ko sa inyo yung aking pinapanood, ha? Hinaan ko masyadong malakas. Ay, wrong. Mali. Ang gulo ng aking ginagawa. Ayaw. May na yata ang internet. Ito na lang. Kaya napakita ko sa inyo. Yan. Mahina yung internet. Babuffer. So, ayan po. Try kong i-post. Ito na may post to. Ito yung tari ng post niya. Tama ba? Yan. Anyway, ano lang tayo. Chill lang. Mahina yung internet tayo mag-loading ng maayos. So, ito pakita ko ulit sa inyo. Nag-loading na. Kasi pinost ko eh. So, yan po. Yan. Si Jun po yan. Ang Batang Rizal. Yo. Yan, oh. Sino po yan? Yan. Si Jun po yan. Ang Batang Rizal. So yan, yan po yung ating gagawin ngayong day of pahinga at tulog lang bago babalik na naman tayo after 3 days. So first day ng ating day off ngayon. So gusto ko lang pakita sa inyo ang aking trabaho ngayong day off. Tapos meron po akong kasamang makulit.
Say hello. Hello. Yan. Psst. Sinik po yan. Sinikro. Hello. Hello po. Yan. Ayan mga kapatid, oh. Sinare ko lang sa inyo kung yung ating mga buhay pag day off, no? Bahay lang, pahinga. Pahinga lang. Ay, ano ba itong aking katabi? Malikot. Sige po, hanggang dito na lang ating video. God bless po. Pahinga muna ako ngayong araw to. Ingat po tayo lahat.